BMW na sports bike. Solid yan, boy. Sir, what do you do for a living? Ah? What do you do for a living, sir? Real estates Real and estate. cars. Yes. What's your name, sir? Marcelo. Marcel Team. Yeah. Hi. Yan guys, carbon Lodi. AB Racing pala. Aftermarket yung mga carbon yan. AB Racing. Ito? Ayun, AB. Guys, carbon, no? So yan guys, kasama natin si Jowa ngayon, ha? Mauna ako. Bilis ka eh. Ha? Ako na! Masyado kang ataw, boy, ha? What's up guys, Team Moro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Woo! Yes, we are back guys. So, yan. For today's video guys, we're going out again, syempre. Yan. Woo! Then, syempre, tambay for today's video. Syempre, kape na yan agad. Kaya samahan nyo kami guys. Ay, samahan nyo ako. Kami kagad no? Ako pala mag-isa guys. Pero yan, si Jua is kikitain natin sa Star Fuel guys. So, let's go. Woo! So, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Moro Vlog here nga pala. Yes sir. Woo! So guys, kitain muna natin si Jowa dito sa Star Fuel. So yan, then bahala tayo papuntang Boss Coffee na naman, syempre. Mga naman, Boss Coffee. Let's go. Ewan ko, nandito na si Jowa or mas nauna tayo. Hindi ko alam. Ayan o. Sama na naman natin tong R6 na to. Tara na. So yun guys, kasama natin si Jowa ngayon, ha? Mauna ako. Bilis ka eh. Ha? Ako na. So yun guys, alis na kami. Kita na kami ni Jowa dito. So yan, let's go. Tara tayo Boss Coffee. Kasama natin si Jowa R6 boy. Woo! Yes sir. Mapadala sudi natin ah. So ayan, samahan nyo kami guys. Kasama natin si Brother Jowa. Woo! Fresh from Manila pa yan ah. Tambay agad yan. Yes sir. Kaya ang bawal sa channel ko at mahilig ka sa big bike rides, especially tambay at kape. Subscribe mo na ako or follow mo na ako sa Facebook page guys. Ayan, madalas naman tayo may upload dyan eh. Ingay talaga ng motor nito ah. Kaya let's go. Yan, at least nakakabulabol na tayo.
kasama nito. Walang mangyayaring pagkukwento. Pag ganyan guys, mga kinakati talaga sa motor, talagang ay nako, matawa-tawa talaga yan sir. Masyado kang ataw boy ha. Isang R6 at isang ZX6R guys, na tamang tama sa kalsada natin dito sa Pilipinas. I think tamang tama yung ganito mga power. Hindi pa nga rin namin masagad-sagad to dito eh. Traffic po eh. Padiretsuhin muna kami. Yan, dito lang traffic boy eh, oh. So mamaya, tao na naman dito. Try mag-wheelie, no? Sira ulo. So yan, halos pag free time kami guys, ganito ang Auto Bros. Bali ang gawain namin is more on tambikes habang wala pang rides, para syempre kahit pa paano mapagkwentuhan, chika-chika lang ba sa grupo, sa mga kasama natin dyan. Catch up lang din, syempre walang ride eh, di ba? Mas pinipili namin minsan magtambike para magkwentuhan. Eh syempre idea na rin sa mga tanong-tanong tungkol sa bike. Eh, lalo na sa mga beginner namin na kasama, di ba? Pwede magtanong sa amin yan. Ito katulad to si Jua, galing Manila pa to, pero pag umuwi dito, ako tambike at ride diretso yan. Pakayaman ng batang yan guys, hanapin nyo yan. Daming motor nyan guys. Yan, ito favorite spot talaga namin ng Boss Coffee. Halos dito talaga kami tumatambike. Kaya sa mga matagal ko ng followers dito, alam na yan. Pag sinabi ko ng tambike, ay Boss Coffee yan. Pero pag may nag-invite naman sa atin, why not, di ba? Kung may nag-invite sa atin kung saan, pwede namin pasyalan yan guys. Kaya yan, PM lang kayo sa page ko sa mga may coffee shop or kainan or pwedeng matambayan na gusto nyong mapasyalan namin. Pwede mapasyal kami dyan guys. Comment down below syempre, or comment na rin kayo sa mga may sasuggest nyo ko saan. Yan sir, malapit na tayo sa Boss Coffee. Woo! Then check natin yung mga bike na makakasama natin ngayong tambike natin guys. I think guys may BMW na HP4 yan guys, na S1000 RR. Woo! Ay S1000R, ewan ko lang, pero check natin. Dami na dumadaan dito kasi dito na lang yung daanan eh. Wala nang dahanang iba kasi one way na tayo dito sa Arellano. Kaya yan, daming dumadaan na dito ngayon. Hindi na tayo makataw sir. Hindi katulad nun, no? Nung di pa ginagawa yung daan dyan sa Dagupan. Ako, ang sarap pumataw dito boy. Konti lang dumadaan dito eh.
Kaya sa may mga alam dyang tambayan, comment na kayo guys. Malay nyo, malapit-lapit lang sa inyo at papasyalan namin kayo, di ba? Katulad nung Coffee Moto yan, shoutout sa Coffee Moto. Yan, binisita natin yung Coffee Moto. Sa La Union pa yun guys ha. Yan, shoutout kay Sir Bon sa Coffee Moto. Maraming sasakyan. Saan mo ba? Pag Urdaneta kasi nakakatamad pa uwi, masyadong madilim yung kalsada pagkatapos dun sa bypass. Kaya medyo okay pa dito. So yan guys, sa mga bago lang sa channel ko, ito ang official tambayan ako, The Bros. Kaya kung bago ka lang at gusto mong sumama sa amin, 400cc pataas guys, open pa naman kami. Open daw. Yun, may parking agad dapat dito talaga. So ayun guys, touchdown tayo dito sa sa Boss Coffee na naman. Yung kasama natin isang R6. Yan, tambay tayo dito sa sa Boss Coffee. Parada lang tayo. Ken? Bakit? Grabing traffic doon, no? Buti ka, sinisingit-singit mo eh. So ayan guys, parada muna tayo dito. So ayan dito, mamaya hintayin natin kung sino pang darating. Pero ito na muna yung nauna kami dito, isang R6 and yung syempre yung motor natin na ZX6R guys. So ayan, tambay muna tayo dito sa Boss Coffee. So ayan guys, dito tayo sa Boss Coffee. Bali tambay tayo kasama yung Auto Bros. Dito na yung mga tropa natin oh. Long time no siya. What's up sir? New bike? Yes. Nice one, S1000. So guys, may S1000 tayo dito kasama ngayon. Bagong bili lang. Sir, what do you do for a living? Ah? What do you do for a living, sir? Real estates Real and estate. cars. Yes. What's your name, sir? Marcelo. Marcel Tim. Yeah. Hi. Nice to meet you. Yes, nice to meet you. So guys, meron tayong kasama na dito na BMW. Yan, English kasi yun eh. Mapapasubo tayo. BMW na sports bike S1000R. CB1000 na napaka-angas boy. Yan o. Ito yung mga lineup natin ngayon, mga Auto Bros dito sa sa Boss Coffee. Bali yan, BMW CB1000 and MT-09 and R6 na discontinued na ZX6 na Yamaha, then ZX6R, then Z9, then itong nag-ADB ngayon si Boss EJ eh. So dito tayo, tambay tayo sa Boss Coffee ngayon. So ayan guys, ito yung mga bike dito, kaya napaka-pogi talaga nito. Santo. Itong BM niya is livery lang itong HP4, pero S1000 to. Ewan ko lang kung anong model. Pogi nito boy. So ayan guys, diba, saan ka pa? BMW na sports bike. Solid yan boy. 1, 2, 1, 2, 3. Guys BM na carbon. Kung alam sa motor na to eh. Ito yung cockpit niya, sayang walang susi. Sayang walang susi. Kasi hirap kausap kasi yung may-ari nito kasi tutuguin yung ilong natin.
Hindi natin ma-interview ng maayos. Hanggang what is your name lang tayo, boy. AB Racing pala. Aftermarket yung mga carbon yan. AB Racing. Yan, may... Ito? Oo, yan, AB Racing. Guys, carbon, no? Kung mura, mama. Maxil ah, Maxil. Madidemonetize tayo. Maxil eh. Yan guys, carbon lodi. Carbon. Ito yung kirat, di ba? Pero second gen. Yung first gen, yung bilog, andito. Galing ha? Second gen, nalipat nila dito. So yun ang palatandaan. Basta yung first gen, nasa kaliwa. Nakaharap na dito. Popular na. HP4. Kamabas tayo. HP4 na trim. Stock pala yung mga livery niyang ganun, oh. Ito. Ito, mga Krapovic. Alam ko, stock ng mga yan, ito. Alpine Stars. So guys, for sale, oh. 590. 590. Kontakin niyo ako sa mga gusto nitong MT-09 na to. 2K mileage lang nito. 2K Odo. Sa mga gustong kumuha niyan. Ano, PM niyo ako. Kung gusto niyo makita tong bike na to sa mga gustong bumili. Yun, dito tayo sa ano. Boss Coffee. Siyempre, R6. Yung kay Boss EJ yung pangdiinan talaga dito. Eto guys, tignan nyo. Lahat yan puro big bike. Pero talagang ito yung matibay dyan. Ito dapat tatanungin natin kung sino may-ari nito. Sir, nice bike. What do you do for a living? Ha? Ha? Ano, drive driver? Mga ADV. Hindi guys, naka Z9 yan. Medyo ano lang. Medyo tinamad lang mag big bike yan, pero ano, may Z9 yan. Nag-ano muna, food panda muna. Panda, deliver muna. Oh, kalalabas ko. Kahapon. Ito lang, kahapon pala, kahapon. Ha? Ay, hindi ko natanong. English speaking pre. Supercharged na ba? Supercharged na boss? Ha? Yung mga... ganun, no? ZX4RR. ZX4RR, ito gina. So guys, medyo mawawala na ata ito. Baba. Ito. Sir, nice bike. What do you do for a living, sir? Ay, bawal ba yun? Si Raulo. Blip mo na lang. Sometimes plumber. You know? Sometimes, fireman. Yeah, boy. Parang ginala ko yan ah. So yun guys, dito muna tayo, tambay muna tayo sa Boss Coffee. Yun oh. Tabi-tabi rin tayo ngayon. Ayan. Ayan. Tangina, katutok pa sa akin. Okay, bro. Yeah bro. Bro, muna na bro. Ha? Ingat din yun. Bakit na naman? Ha? Oh, palit ka full system. Na shorty lang kasi. Yung maiksi, mas maganda maiksi. Anong maganda? Maiksi, mas maingay. Mahaba, timing. So yun guys, tapos na tayo dito sa Boss Coffee. Tumambay muna na tayo. Kasi alas 8 na. Ha? Shorty yan. Full system na rin yan. So ayun guys, mauna na tayo dito. Maiwan na muna natin sila dahil medyo gabi na. Yeah. Geng. So ayun guys, so Carlito Motovlog, follow nyo guys sa NEJ Motobot. So ayun guys, kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Team Motovlog nga pala. Kung mahilig ka sa rides, tambike, at kung ano-ano pa, di ba? So ayun, uwian time yan. Muna na tayo. Alas 8 na eh. Say bro, muna na ako. Bye bye.
So yun guys, mauna na tayo. Woo! So yun guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Team Ara Vlog, I'm out. See you next vlog guys. Sheesh!